Pero taon ka na kuya? 55. Oh, so si Timo 55. Oh, pero malakas pa. Malakas pa. Ay, reklamo sa camera. Yan, bulikaan. Ay ka. Hello. Yan. Kaway naman kabaw. Yan, kaway. Yan. Good morning, Bicol. Morning. Kasama ko ngayon si Mama Ernst. Hi ka, Mama Ernst. Punta kami ngayon sa Sabang, Camarines Sur, San Luis, Camarines Sur. Ito yung labasan namin kung saan galing kami doon sa bahay namin. Sa Bangkal. Dito kami kakaliwa kami rito kasi papunta kami ng Sabang. So meron kasing way dito, meron dadaan doon sa bayan ng San Jose, pero dito kami dadaan sa may Barangay Burabod, kung familiar kayo. So sa may kwan doon, meron doon na farm to market road na kalsada. So biyak kami Kinlansan. Yun. Kinlansan ba? Ay hindi, yung Saro Minoro. Yun, Minoro. So ito nakita nyo, ito yung aking alma mater. Dito ako school. Ito na yung pinakandulo ng Burabod. So dyan sa kantong yan, liligo na kami dyan. Papunta na dyan ng farm to market road. So yun, ito yung beginning ng ating daanan. So ay sus, walang mga parkingan nila. So ito sitwasyon dito. May nagtatanim ng palay dito. Yan. So yun yung meron pa doon. Ayun. And doon, taniman pala ng palay ngayon. Ayun pa doon. Good morning, and dito tayo ngayon sa Burabod, Lagundoy, Camarines Sur again. Ayan, itong nasa video ito, papagkita lang natin dito. Ito kasi kung tawagin namin dito sa local terms ay dapog. Ito isang terms na kung tawagin ito yung binhi. Pinapatubo muna yung palay dito sa special na parang isang ayan, lupa. So dito ipapatubuin yung mga palay, yung variety. So yan si kuya, yan na yung pag may days kasi. Ilang kuya yan bago kunin? Oh, 15, 50. 15 days, ganyan na yung itsura. Simula nung ikuan yan. Kuwan kasi yan, palay, tapos patutubuin mo ng konti. Pag medyo may tubo na ilalagay na rito. So ito yung makita lang natin, yan yung pagkukuha niya. Yun. So yan yung tapog. So, minsan kasi kailangan yung pagkuha niya hindi naman makapal yung kuan, yung lupa. Ano kuya? Oo. Ayan, kasi dapat manipis lang yung lupa kasi pag hindi rereklamo yung magtatanim kasi mahirap kunin. So, ayan. So, skill din yan. Kuya, igli ka lang sa Burabod? Iyo. O taga Burabod? Taga Burabod. So, ito kasi napwestuhan ko, ito yung barangay Burabod. Pero may sakop ito bayan ng Lagundoy, Camarines Sur, Bicol. So itong area to, Arigay na to, no? O part ng Arigay na to? Burabod. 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 So Burabod tong area, pero sa dulo nito Arigay, ano? Arigay. Orinutan. So yan, makita mo yon yung kuha niya. Kuya, kaway ka naman sa akin. Iyan. Pero taon ka na kuya? 55. Oh, so si Timo 55. Oh, pero malakas pa. Malakas pa. So sanay sa batak sa trabaho. So siya yung 55 pero healthy pa. So kayang-kaya pa.
Sipin mo, imagine mo maghapon yan nandito sa nakabilad sa araw talaga. So yan ang kwan dito, trabaho. So kung mahinay na yung katawan mo, pwede kang magkwan eh. Babagsak ka. Babagsak ka. So si Kuya medyo 55. Pag hindi sanay. Oo. So yan talaga yung gawa trabaho dito, yan ang source income, farmers. So palakpakan natin yung farmers kasi kung wala yung farmers, wala tayong makain. So nagtatanim para may makain tayo sa pagkainan. So ganun. Kaya saludo tayo. Kuya, thank you. Oo. Ayan. Thank you very much. So ito naman yung pangguhit nila para pagtanim pantay-pantay. So hinihila yan para maguhitin nila yung lupa para may tuwid yung pagtatanim. Yan o, sabi ko may guhit. Yan. So puntahan din natin yung doon sa dulo. Yung nagkukan doon. Yan. Ito naman yung isang grupo. Ayan. So, ayan yung sinasabi kong bini, yung pinakita natin. Kinukuha nila tapos ini-individual tanim. Ayan. Ayan. So, ayan yung buhay mag-farmers. So, isipin mo na lang, maghapon silang tanim na kayuko, nasa initan, pero willing sila magtanim para tayo naman may makain sa pagkainan. So yan, so igalang natin yung farmers kasi ganyan na ka-dedicate sila magtanim. Yan dun, so marami pa. So ito na yung mga nagtanim. Yan, dito muna tayo para mabilis. Yan. Saro-saroon taan eh. Yan, ararong pala. Pwede. Yan. Ito si Kuya. Kaway-kaway laman. Bay! Hiling laman sa kuta, mahiling laman sa camera. Yan, bulikaan. So, yan. Si Sararo. Dahil kung baga natungtungan po yan. Yan. So, yan si Kuya. Yan, ito yung bitter, isa sa veterans. Yan. Ito yung isa. Veterans, hiling-hiling aman laman. Yan, kaway naman bulikan. Isa-isa natin itong mga nagtatanim. Yan. Ito mga taga. Yan. Ay ka, hello. Ako na pinakamulihan ito parang pindi. Yan. Ito si. Yan. Ito isa. Kuya. Wala din nahiling kagwapo. Hali alaman ko yan munan. So, unday mahiling. Dito tayo. Yan, isa-isa natin. Yan. So, may golden call pa. Yan. Yan. So, ito pa isa. Sunod. Makita nyo no, may mga guhit. Yan. So, yan. Pwede naman daw maapagan ko kasi kaya naman lang isang sundan. So, yan. Ito yung tanim. Yan. Yan. Saan yung tanim? Yan yung pantanim. Yun. Yan. So ito yung dalawa. Kwanto contest. Kung sino mauna. Yan. Yan. Kuya. Parang masinggan yung kamay. Kung paano magtanim. Mga ilang minuto. Yaon nandun man sa kung tawagin namin. Kwan, ano to? Basog. Pilapil. Yan. Inay! Oh! Manoy! Kaway ka man laman! Iyan! Itong saro! Yung isa! Long! Hiling naman! Tingin ka! O, sultiro mo rin! Iyan! O! Maagom na dan at yan! Puntahan din natin yung isa. Pero makikita mo, yan yung kuwan ko na, lubog-lubog. Pwede lang. Din yan, guwapito yan. Guwapito, puntahan din natin si Guwapito. Ayun. Yan. Yan. Ito yung dalawa yung mga nauna. Kuya, kaway naman. Yan. So dito tayo sa nauna. Yan. Binata pa raw to. Yan. Kuya, kaway ka naman. Ito mabilis kasi nauna na oh.
Tingnan natin kung gaano kabilis. Sige nga, kuya. Ha? Tsamba lang. Tsamba lang daw yan, pero nauna na. Sige nga. Oh, sus. Oh. Yan. Oh. Yun. Oh. Ano? Pangalan mo, kuya? Ryan. Taga saan ka? Oh, taga Burabod. Taga malapit lang dito. Yan. Veteran. So, ito rin isa. Natapos na rin doon. Babalik na rin. Ay, kuya. Ayan. Taga sa hindi ka man? O, Burabod man. Burabod lang ano, Camarinesor. Ayan. Tama-tama kasi, bago maubos yan, meron naman doon sa likuran niyang nakalagay. So, walang continuous yung kuha. Tingnan mo, pagkatapos niyan. Lagay niya, nandun na rin sa likuran. O, eksakto, di ba? O. Yan. So, tama-tama na rin. Yan. Tansyado na. Ano, kuya? Ilang taong ka na kuya nagtatanim yan? Simula ng ilang taong ka nagsimula ng tanim ng palay? O, 20. Anyos? Pira ka nang ganyan. Ilang taong ka na ngayon? O, 30 na. So, yun. So, kabisado na. Thank you, kuya. Kaway ka naman. Yan. So, dito tayo. So, ito na yung iyo, matarok. Yan. Yun na sa mga tarok. Ang nagtarok pala igde, pirang saro. Piraning batang kuya, pirang hektarya tanuman din daw. 1 hektar. So, ang tataman nila ngayon 1 hektar. Anong kuha niyan? Anong banhe? Ah? 50 to? Oh, dahil ko nadagog. Ulit? Ah, 50 to. 20 to. Dos. O yun. Ang variety raw nito, dalawang dos. Tulong dos. Yun ang variety. So, tulong bulan, maani na ano? Pagbilta ko, hindi maani na. Ang estimated nila, mga tanghali, tapos na. Pero, marami pa oh. Yung patataniman. Pero mga veterans, parang masinggan yung mga kamay. Umagtanim. Yan oh. Talagang. So kuya, kaway naman ka mo. Yan. Kaway. Yan. Thank you. Yan po yung nakita natin dito. Kahit mahirap magtanim, pero masaya lang. Enjoy yung pagtatanim. Yan. Kahit maghapon na kayo ko, pero ang literal yan, mamayang gabi, magsasalumpas. Pero sanay na sila sa ganon, so okay lang sa kanila. Kinabukasan, tanim na naman, ganon yung buhay ng farmers. So mahirap talaga, kaya kayo yung mga hindi nakakaranas ng ganito, so beware sa magtapon ng mga pagkain, kasi mahirap talaga simula sa pagtanim, pag-ani, kukunan pa ito. Kukunan pa nila, lilinisan pa yan. So maraming proseso. 3 months na alagaan nila hanggang sa makakain tayo sa pagkainan. So yan. Maraming salamat sa pagpanood ng aking vlog. Paki-comment na lang. So yung mga nakarelate dito, paki-comment na lang. So maraming salamat. Thank you. Bye-bye. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.